Yo mga tol, so panibagong video naman natin yan. So ngayon tuturuan ko kayo about sa locker, paggawa nito. So let's start. So ito po yung locker script ko na bibigay ko sa Discord natin. So make sure nakasali ka. So ito yung define, tapos yung command natin, tapos ito yung location, tapos yung 3.5, ito yung radius, gano'ng kataas. So ito yan, yung dialogue naman natin dito, ayan. Tapos dito mo change yung weapon, ayan. Ito po yung weapon 41. Maghahanap ka lang sa Google, search mo lang yung weapon ID. So ayan, 41, nakakalimutan ko anong weapon yan. Tapos ito yung ammo natin, 600. Ayan. Tapos baba na naman dito sa skin, ito po yung dalawa. Ito yung skin ng set sa'yo pag na-click mo na yung ayan, i-change mo yan. So search po natin yan sa Google, ID ng skin sa Sam. So ayan, sa baba, ayan, yan lang po. So tapos set na natin. So una, define muna. So sundin nyo lang para mag-work talaga. Yan, search nyo define. Ayan, hahalo lang natin dito, no? Ayan. So tapos yung command na naman, copy nyo, tapos see. So ayan, lalagay nyo na dito. So research natin para mahanap natin na mabilis, F-balance. So kahit ano, basta mahalo nyo lang sa mga command. Ayan, sa baba. Tapos yun, okay na. Tapos yung dialogue na, ito na yung last natin i-add. Ayan, copy nyo lang. Tapos punta kayo sa find job, no? Ayan, search nyo. Ito po yung dialogue sa find job. So hahalo lang natin din dito. So paste natin. Tapos tignan natin sa taas if walang nagano. Ayan, okay siya. Pero ito dapat tama, no? So ayan, tama na siguro. So ayan, kukumpile na natin to. I-save muna natin. So ayan, nandito na tayo. So kung saan nyo nilagay yung script, doon nyo kunin. So ayan, dito ko nilagay yung script ko. Oops. Ayan, yung paano, kakat natin. Tapos RGRB, dyan yung kasi nilagay yun. So pipaste na natin, no? Ayan. Tapos sa paano, open na natin yung paano.exe. So kukumpile na natin. So ayan, nakumpile na natin. So kukunin na itong Amax. G-mods nyo, tapos kukunin itong Amax natin. Kakat natin. I-delete natin yung Amax yung nakalagay dito. Tapos paste natin yung bago. Ayan, tara, upload na natin sa hosting. So ayan, kukonek na natin. So nandito na tayo sa game modes. Ayan, tapos delete natin yung Amax na nakalagay. Tapos upload natin yung bago, no? So ayan, deleted na. Ito yung bago natin. Upload. So yun guys, natapos na natin ma-upload, no? So sa panel na tayo at i-restart natin ang host. So nandito na tayo, i-restart na natin, no? So ayan, nag-load na yung plugins. Tapos, ayan, tapos na. So, tara na sa in-game. So, ayan. Nandito na tayo in-game.
So, dito ko nilagay yung location. Dito, malapit sa LCPD. So, S-locker. Ayan. Dito na po yung locker natin. So, equipment. Ayan, nightstick. So, hindi pa tayo pwede. So, try natin yung skin na naman. So, skin 6. Ayan. Kaya mong change yan to dialogue. To change mo na lang. So, thank you for watching and make sure nakaka-subscribe ka. And see you for next video. See ya.